Eh. Isang nakakita na siya na nakapasyon ng pinigay. Kaya naman amat niya balik. Kagahapon lang, nag-issue sa resibo, pizza 27, pero ang pizza sa resibo, pizza 17. Inakuhon, dahil nabisto, nabuyak-yak, ang para sa hindi kami papasol na mga pinatakas. Tatlong linggo sa 24. Nagayo kami nangapon saning nanin pag-akalap. Nagpasaningon niya kami alas 10, alas 11 sa mundo. Saning malay na.